Manag, bahog ng baboy. Manag. Eto guys, ayan, may bahaw. Tapos, i-fried rice natin yan guys. Ay, gugas ang kukul. So, kamay-kamayin ko na lang ito guys kasi kami lang naman ang kakain. I-fried rice natin, tapos subukan ko ang ihalo ko. Pako! Pako ang ihalo ko guys sa fried rice ko. Nagkuha pala sila kanina ng pako guys. Alam, lagi ka ay So, kay lata. Simut-simutin natin ang pako. Para, eto pa oh. Ayan, ito pa, di ba? Eto pa. So, maghanap tayo ng pako guys. Kasi subukan ko ihalo siya ng fried rice namin. Ayan, hindi tinapa. Fried rice. Gisaw-saw may lagi, walay suka, amo gikuhan ang tuyo. O, lami, di ba? Oh. O, ito pa guys. May mahanap pa tayo na pako. Fried rice tapos haluan ko ng pako. Kung masarap ba? Di ba? Kaya ito, panoorin na lang ninyo kung paano ko gawin ang paghalo ng pako sa fried rice. Pailin-ilin lang tayo guys. Ito mga sis. Ha? Dagan pa man di ay. Ayan, marami pa daw sabi ni Geraldine. Kaya ito guys, pako na naman tayo. Pako, pako, pako queen! Ala, ayan, bilisan mo Geraldine. Ayun pa Geraldine, oh. So ngayon, dagdagan pa natin ang pako para marami. Eto, kasama ko si Bentay! Hi guys. Yes, hi guys daw sabi niya. Mga bakla, simaga ang inyong mata para madugangan ni atong pako. Oo, natulo na ako nakuha. Yan, bilisan ninyo. Magtulakan kayo dyan. Wala magwihalas dani good. O, ikaw pag ulo. O sige, akin na be, wala na? Wala na aba. Sige, bilisan. Dagan pa me. Ito talaga tong mga burikat na ito. Oh. Abi wala ba yan na? Bilisan ninyo, bilisan. Meron pa, wala na? Napa. O sige, pagdali. Sige, pagdali. Napa mi? Wala na? Naapa. Ala. Puro naapa, pero wala na. Naapa uy. Eto na guys, tayo na. Nara ako nakuha. Si Bentoy. Nausa ba kanya Bentoy? Kuha. Ako'y ginoo ko. Ah. Bayakin na. Dumating kayo. Yan. Nakadamay. Eto na mga sis, ihalo natin sa fried rice natin. Di ba? Matikman natin kung gaano kasarap ang fried rice with pako. Himayin natin ito guys, yung malambot. Ayan. O. Pag medyo matigas siya, ayan, hindi na yan pwede. Eto mga sis. Para guys, ang fried rice natin may decoration siya. Kaya eto, magdiskarte tayo kung ano ang maluto natin. Eto mga sis. Ayan. Diba? Lalong pasarapin natin ang ating fried rice with pako. Eto mga sis. Gagawin natin guys, iganyan natin ito. Kunti-kunti lang. Diba? Fried rice with pako. Matikman natin. Eto mga sis. Ayan, na-slice na siya ng maigi. Natadtad na siya guys ng maliit na tadtad. Lalo nating pasarapin ang ating pako. Pako! Pako Queen! Makatikim tayo ng ibang putahe. Sosyalan kay tagkuan karon. Luto. So, ngayon, yan.
Bawag ni mo sa baboy na. Kasi bahog sa baboy. Kita ang magkaon dani. Kaya naman slice. Unya, dili makaon kong gi-slice. Ha? Geraldine? Ito guys, tapos na. Na-slice na natin ito ang pako. Meron tayong sibuyas bombay. Balatan natin ito. Ayan. Ito, mga sis. Ayan. Parang sira yung ano ah. Parang daot siya guys. Pero carry na rin ito. Hugasan muna natin ito ha. Eto guys, nahugasan na. So, hiwa-hiwain natin ito. Ayan. Hiwa-hiwain. Ayan. Ganyan lang mga sis. Ayan. Ganyanin lang ang bawang oh. Ganyan lang, mga te. Hiwain natin ito ang bawang. Yan. Para maliit siya, guys. Hindi siya malaki. Saan kayo galing, mga bakleta? Taglaki. Hugoy, pangitaglaki. Malandi ka talaga, ha? Malandi ka talaga, Geraldine. Eto na mga sis. Tapos na ang ating bawang. Ganyan lang mga sis. Okay. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, ilipat natin siya dito sa may plato. May nasalang na tayo na kawali. Natungtong na ang atong kawali, guys. Nainit na ang kawali, guys. Kaya lagyan na natin siya ng manteka, mga sis. Eto, guys, ilagay na natin ang bawang. Ngayon naman, mga sis, ato siyang ipa-brown. Ayan. Para brown siya, guys. Ayan. Tapos, atong iduso-duso. Kaya para magsiga. Ito, ilagay din natin ang onion. Ito, mga sis. Kailangan gawa natin ng paraan para maubos ito. Ayan, ang sarap-sarap. Hindi pa nga siya naluto, guys. Parang masarap na siya. Tapos, ang pako, guys, magiging half cook siya. Hindi ba? Pero, maganda sana kung talagang marami ang pako. Ayan, oh. Hindi ba? Nakita ninyo, guys. So, ang ending dani unya, ang pako, di naman siya masyadong malata. Kaya, mura na ni siya na half cook. Kaya, wala man siya na luto sa mantika. So, unya, maglagurot-lagurot yapon ni siya, guys. So, ngayon, ang itimpla natin, magic sarap na lang. Eto, guys, lagyan natin ng magic sarap. Ihalo natin ng ihalo para mahalo ang magic sarap, guys. Eto, guys, takpan muna natin. Ayan. Tapos, iduso-duso. Iduso-duso. Yan. Para musiga. Tapos, huyupon. Ayan. Okay na yan, guys. A few moments later. Eto, guys. Tingnan natin. Ayan. Eto na. Nasanlag na talaga siya. So, ihalo muna natin siya, guys. Ayan. Lipat ka na ng itlog. Huwag na mag-itlog-itlog kasi wala tayong itlog. Okay lang ang itlog mo. Na, Oh, gusto mo? bili ko
Aw, ayaw mo. May itlog ka ba? Geraldine? Ay, wala. Wako itlog. Wow, ambisyosa ka ha. Eto na guys, ang ating fried rice with paku. Isa lang natin dito sa lagayan natin. Ano siya ang kalabasa na ni lain ng mga pan. Ngayon guys, magluto naman kami ng pakbit. Si Tata ang magluto guys. Ayan guys, naglagay na si Tata ng mantika. Ayan ang bawang. Ang sibuyas. Ayan, nalunod na ang gulay. A few moments later. Ayan. Sakto ra. Sakto ra sa timpla guys. Eto, luto na ang aming pakbit. Ayan na guys, ang aming ulam, pakbit. Tapos magluto pa kami ng buwad. Ngayon guys, ito ang tuyo na lutuin namin. Nagsalpakan ang mga buwad guys, oh. Ayan. Ayan. O, kuha sa open o. Ano, tapos to? Isbog dito. Sige, hindi ako sige. Hindi, isbog ba? Ako na magkuhan dito. Paghinay. Kay malusot gani na ang lamisa karon. Di na kita makapanyapon, magkatulog kita dani nga wikaon. Lusot gid si Maria. Sige. Tapi takut cara lang din. Hatagi kutsara si Lingling. Hatagi na kutsara si Lingling. Ay, di ko kalalaki. Sinulog yung baon ko. O say dili ka ano ni mo Lingling? Sa danlag daw. Sira kasabot. Sa buwad dili ka kaon sa buwad? Danlag Mama ni dali tarang kahayan. Abri sa dito bidoy. Tigling ko dani. Mama sa dagi trangkahan. Abri lu. Buti sa asin nga buwad ka nag-import asinan. Si agbutangan sa asin ang kanang suka butangan asin nga buwad naman naa. Kato ganing buwad nagagumay niya. Bagyo rin eh. Dire ng isa. Mao gani dili na nabutangan asin kay na naman ay parat naman naa. Eto guys, manihapon na kami. Ayan ang ulam namin, oh. Eto, pinakbit guys. Tapos may tuyo. Tapos fried rice with pako. So matikman nila ngayon ang fried rice nga naay pako. Andyan si Mother, si Chichi, si Geraldine, si Lingling, si Queenie, si Iglot, si Bintoy, si Jinjin, si Ondoy. Ondoy, unsa man imong gikaon Ondoy? Ha? Unsa ka? Naunsa si Ondoy? Ha? Tapos si Tata guys og si Mr. Gingayan. Tapos si MJ, agay magkaon na si MJ. Eto guys ang among panihapon. So kinsay mag-prayer? Sige, Chichi. Prayer na, Chichi. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us all
O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen! Kaon na! Ayan, ang fried rice with pako, oh. Ayan, excited kayo sila mo kaon fried rice with pako. O sige, Okay, lumba-lumba ka. tilawin ninyo ang fried rice with pako. Oh, XX ang kamot. Sige, kaon. Unsa may lami Queenie sa kuan, fried rice with pako. Pako. Pako ang lami. Unsa may lami chiche? Unsa klase nga lami? Lami pako. O silingling na unsa makaling? Labi ka dahil ko. Hala wala siya nagkaon sa kuan, silingling, fried rice. Unsa? Tayo ta. Agoy wa kunoy lami. O unsa man Geraldine, unsay lami? Labi kaya. Lami lagi. Tilawi ling. Labi kayo li. Tilawi. Panihapon na tanin nyo, guys. Naunsa man ka unday? Naunsa man ka? Kaun. Lami relo na dili. Unsa klase nga lami? Nagkaon na ka unday? Huy, nagkaon na ka? Ha? Nga, padung na. Unsa man unday nagkaon na ka? Wala. Wala pa. Ha? Labi ang bulat. Eto na guys. Eto na guys, magkain na tayo. Eto na ang fried rice with pako. Ayan. Shout out sa iyo Kuya Ildi. Kumain na naman ako ng pako. Fried rice Kuya Ildi with pako. Masarap siya talaga. Lagurot siya. Lami, dili. Tinanglan sa sunod, daghano na papuno. Nawa matip ko. Hindi na pako. Daghano na susunod. Ano huwa sa akong gikwaan? Kalayo. Sa susunod, damihan natin ang pako. Para masarap. Okay na sa third, no? Next time, guys, damihan namin ng pako. Ako ang naka-invento ani, guys. Fried rice with pako. Diba? Sa video ni mo nakitaan na. Sa akong huna-huna, nakita. Uy, Liming, di ka kaon sa utang, Ning? Ha? Hanggang, ginuko sa tabaling, wala kaon sa utang. Ako ganito, nagluto may pako. Lamit kayo. Di ba na? Oo, man din lang hatag. Wala pa kayo tulog. Ay, takad to. Ano dahil sa ganito? Nakakajak ko sa damang. Ano tayo sa bahay?